Magandang araw mga bata. Ngayon ay pag-aaralan natin ang maraming bagay tungkol sa mga bagay na kaya ninyong gawin. So, aalamin natin kung ano yung mga kaya ninyong gawin sa tahanan at mga bagay na kaya ninyong gawin na may kinalaman sa inyong pag-aaral. At ngayon ay may bago tayong letrang pag-aaralan. So, tapos na tayo sa letrang M at letrang S. So, mamaya mayroon tayong bagong letra na pag-aaralan. Bago yun, nais ko munang ipaalalang muli ang ating mga paalaala sa ating online class. Una, makinig sa nagsasalita, makiisa sa talakayan, magtanong kung kailangan, at in-mute ang microphone kung hindi naman tinatawag pa ng guro. Pero dahil by Kronos tayo ngayon, kaya malaya kayong sumagot sa aking mga katanungan. So, inaasahan ko na sa aking bawat tanong, ikaw ay sasagot sa mga ito. Okay ba yon? Pero bago ka sumagot sa mga katanungan na aking itatanong, nais ko munang tayo ay tumahimik at damhin natin ang presensya ng Panginoon sa pamamagitan ng ating pananalangin. Iyuko natin ang ating ulo at ipikit natin ang ating mga mata Pagsalikupin ang ating mga kamay at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Panginoon, nagpapasalamat po kami dahil kami po ay mag-aaral sa araw na ito. Dalangin po namin na pagkalooban mo kami ng kalakasan ng katawan, kalakasan ng isipan, mahabang pasensya, karunungan at katalinuhan upang magawa naming lahat ang aming pag-aaralan. Salamat po sa aming gabay sa araw na ito. Pangunahan mo rin po siya upang siya ay magtuturo sa amin ng buong tiyaga. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Lahat ay sumilip sa inyong mga bintana at pagmasdan kung ano ang panahon sa inyong lugar. Okay, very good. Now, alamin naman natin kung anong araw ngayon. O lahat sabayan si teacher. Awitin natin kung ano ang araw ngayon. Itaas ang inyong mga daliri, pitong daliri, 'yan kasi ito ay nagsumisimbolo sa pitong araw sa isang linggo. Okay, awitin natin nang sabay-sabay. Pito, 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 araúsa, lo oenes a lingo, lingo lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, arto, sábado, mamá, Araosa y san lingo, halina, arto, aujitina, lingo, arausa, lo oenes a lingo, lingo. Miyerkules, Jueves, Viernes at Sabado, mga araw sa isang linggo. Itong araw sa isang linggo, umilang tayo ng pito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, All right. ano ang araw ngayon? O anong araw ngayon na napapanood ninyo itong ating video? Sige nga po, Linggo ba, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes o Sabado. Okay. Ngayon, tayo naman ay mag-aral ng bagong letra. Noong nakaraang mga araw, pinag-aralan natin ang letrang M at letrang S. Ngayon, magpapakita ako sa inyo ng bagong letra at ito ay letrang A. Ano ulit? letrang A. Ang tunog ng letrang A ay A. Sabihin mo nga po, A. Okay, para hindi natin makalimutan o hindi ninyo makalimutan ang tunog ng letrang A, nais kong awitin natin ito. Okay, pakinggang mabuti ang, ang music o panoorin mabuti ang video. Para matutunan natin ang letrang A at ang tunog nito at ang mga bagay na nagsisimula sa letrang A. Bawat letra sa Halika, bigasin natin muli. Letrang A. All right. Ito ay letrang A at ang letrang A ay may tunog na A. Ang letrang A ay may tunog na A. Sabihin mo nga. A. Ah. A. Ah. Okay. Ngayon ay pag-aaralan natin ang mga larawan o mga bagay na nagsisimula ang pangalan sa letrang A o sa tunog na A. At nais ko na sabihin mo kung ano ang pangalan ng larawan. Ano kaya ito? Tama. Ito ay A-SO. A-SO. Ito ay apoy. Apoy. Ito, ano ito? Tama. Ito ay araw. Araw. Okay? Sunod na larawan. Ano kaya ang larawang ito? Mahusay. Ito ay ahas. Sunod. Anong larawan naman ito? Ito ay apat. Sabihin mo nga po, apat. Apat. Tama. Ang apat ay Tagalog ng four o number four. Ang number four sa Tagalog ay apat. Huwag mo kalimutan ha. Ang number four ay apat. Sunod. Ano ang pangalan ng prutas na ito? Tama. Ito ay atis. Sabihin mo nga ulit. Atis. Okay, atis. Sunod. Tama, ito ay number 6. Pero ano ang Tagalog ng number 6? Mahusay. Ang number 6 ay anim sa Tagalog. Sabihin mo nga po, anim. Good job anim. Sunod. Ito ay apa. Ulitin mo nga po. Apa. Apa. Ang ice cream cone ay apa sa Tagalog. Okay? Ito ay apa. Sunod. Anong prutas naman ito? Ito ay avocado. Sabihin mo nga, abokado. Okay. Ito naman ay alimango. Alimango. At ito ay abaniko. Sabihin mo nga po, abaniko. Okay. At ito ay aklat. Ang mga larawan ay nagsisimula sa letrang A. O ito ay nagsisimula sa tunog na a. Ulitin natin. Aso, apoy, araw, ahas, apat, atis, anim, apa, abukado, alimango, abaniko, aklat. Ano ang napapansin ninyo sa kulay ng letrang A o letrang A sa bawat pangalan ng larawan? Anong kulay ang letrang A? Mahusay. Ang letrang A ay kulay asul o bughaw. Tandaan, ang dalawang kulay na ito ay tinatawag na asul o bughaw. At huwag kalilimutan ang letrang A. Okay po ba yun? Okay, mahusay kung gayon. Ngayon ay pag-aaralan naman natin ang mga bagay na kaya mong gawin sa inyong tahanan. May mga bagay na maaring kayang-kaya mo nang gawin sa inyong tahanan. Tignan natin kung ang mga ipapakita kong mga larawan ay kaya mo na rin gawin. Handa ka na bang malaman kung ano-anong mga bagay ito na maaring katulad ng mga batang ipapakita ko sa larawan, ay kaya mo na rin gawin. Una, kayang ayusin ang aking mga laruan. Ang bata sa larawan ay kayang ayusin ang kanyang mga laruan. Ikaw po ba kaya mo rin ayusin ang iyong mga laruan Yan sa inyong tahanan? Kung opo ang sagot mo, mahusay kung gayon. Very good. Sunod na larawan. Ayusin ang aking higaan. Kaya mo na rin bang ayusin ang iyong higaan? Ang iyong unan? Ang iyong kumot? Naaayos mo ba ito sa iyong paggising? Kung opo ang iyong kasagutan, mahusay. Very good kung ganon kasi natutulungan mo na si mama sa mga gawain sa bahay. Sunod, itapon ang kalat sa wastong tapunan. Kaya mo rin bang itapon ang iyong mga kalat sa tamang tapunan o sa basurahan? Ang iyong pinagkainan ng balat ng prutas, pinagkainan o plastik ng tinapay. Kaya mo na rin ba itong itapon sa tamang tapunan? Kung opo, mahusay ulit. Very good at dapat talaga sa tamang kapunan natin itatapon ang ating mga kalat. Sunod. Maligong mag-isa. Kaya mo na rin bang maligo mag-isa? Kung gayon, mahusay. Dapat kapag naligo kang mag-isa, mag-iingat ka sa banyo para hindi ka madudulas at hindi ka mapapahama. Sunod. Kaya mo rin bang magsipilyo ng iyong ngipin? Kung gayon, mahusay. Okay, dapat tayo ay palaging nagsisipilyo ng ating ngipin pagkatapos nating kumain. Sunod, kumain. Kaya mo na rin bang kumain ng mag-isa? Hindi ka na ba sinusubuan ng iyong mama o ng iyong papa? Kung hindi na, very good dapat talaga kumakain ng mag-isa ang mga batang kagaya ninyo kasi kayo ay malalaki na. Kayo ay mga big boy and big girl na. Kaya dapat marunong na kayong kumain mag-isa. At tatandaan, dapat ang inyong pagkain ay masustansyang pagkain. Huwag kalilibutan yon di ba? Kasi ang masustansyang pagkain ay kasama sa pangunahing pangangailangan ng tao. Sunod. Kaya mo na rin bang magbihis mag-isa? Kung kaya mo nang magbihis mag-isa, mahusay. Very good. Ayan, ang mga batang malalaki na ay marunong nang magbihis mag-isa. Katulad ng bata sa larawan. Sunod. Ito naman yung mga kayang gawin sa paaralan. Tingnan natin kung kaya mo na rin gawin ang mga sumusunod na gawain. Una, bumasa. Kaya mo na rin bang bumasa katulad ng bata sa larawan? Kung kaya mo nang basahin ang letrang M, ang letrang S, very good. Kung kaya mo nang basahin ang bilang na isa, Very good. At kung alam mo nang kilalanin ang mga hugis katulad ng bilog, parisukat, parihaba, tatsulok at biluhaba, mahusay. Kasi kasama na 'yon sa mga bagay na kaya mong basahin sa aklat. Okay, sunod. Kaya mo na rin bang sumulat? Ang mga kinder na mga mag-aaral na katulad mo ay inaasahan na matututo o marunong nang sumulat sa kindergarten. Kaya umaasa ako na ikaw o kayong lahat ay marunong nang sumulat. Pangalan ninyo, yung bilang, yung mga hugis na aking ipinapagawa, yung mga linya, ayan. Yan ay inaasahan ko na kaya nyo nang isulat. At naniniwala ako na kapag palagi kayong nagsasanay, o nagpa-practice sa bahay, ay magiging mahusay kayo sa pagsulat. Okay ba yun? Ikaw ba ay nagsasanay sa bahay? Kung ang sagot mo ay opo, mahusay. Kung ang sagot mo ay hindi po, nakupo. Dapat ikaw ay magsasanay o magpa-practice palagi para ikaw ay lumaking, mahusay, matalino at Magaling. Okay ba 'yon? So dapat anong gagawin? Yes, magsasanay o magpa-practice palagi. Kung nahihirapan, okay lang 'yan. Basta ang mahalaga, kahit konti at dahan-dahan, ikaw ay nagsasanay sa bahay. Kasi pag ginawa mo ito palagi, magiging magaling ka magiging mahusay ka. Totoo po yun. Kaya dapat makikinig ka palagi kay mama o kay papa. Pag sinabi niya na ikaw ay magsanay sumulat, sundin mo siya agad. Okay ba? Very good. Sunod. Magkulay. Kaya mo rin bang magkulay katulad ng mga bata sa larawan? kung gayon, mahusay. Opo, kasi sa ating pag-aaral, di ba, meron namang mga pagkakataon na dapat kukulayan mo yung iyong mga gawain sa bahay. At umaasa ako na kapag ikaw ay palaging nagkukulay, magiging maayos, maganda ang iyong mga kulay, mga gawain sa pagkukulay. Sunod. Gumuhit. Kaya mo rin bang gumuhit o magdrawing katulad ng nasa katulad ng nasa larawan? Kung gayon, mahusay. Sunod. Bumilang. Sa paaralan, itinuturo din na teacher kung paano ang bumilang. Kaya mo na rin bang bumilang katulad ng bata sa larawan? kung kaya mo na, mahusay. Kahit hindi ko pa itinuturo talaga kung paano ang bumilang, pero dahil tinuturuan ka ni mama o ni papa sa bahay, mahusay. Okay, bibilang tayo ng isa hanggang sampu. Sige nga, subukan mo nga. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anin, pito, walo, siyam, sampu. Very good. Ulitin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Nagawa mo ba? Kung gayon, mahusay. Very good. Sunod. Ano pa ang mga kayang gawin ng mga batang katulad mo? Okay? Kaya ding kumanta. Kaya mo bang kumanta? Sige nga, subukan natin kung kaya mong kumanta. Ano ang paborito mong awitin? Kantahin mo nga po. Okay. At yung kanta mo na yan ay nais kong mapanood sa video. Kung kaya mong kumanta, nais kong mapanood sa video. Okay? O, okay kaya naman ay tumula. Okay? Kaya mo bang tumula? Parang ganito lang yon. Kumain ka ng gulay. Hahaba ang iyong buhay. Kumain ka ng itlog. Ikaw ay bibilog. Uminom ka ng gatas. Ikaw ay lalakas. So yun ang halimbawa ng simpleng tula na kayang-kayang gawin ng mga kinder na katulad ninyo. So, 'yon. So, kumanta, tumula at sumayaw. Sino sa inyo ang marunong sumayaw? Kung marunong kang sumayaw, i-video mo na 'yan para mapanood ni teacher. Okay ba? So, kung ikaw ay marunong kumanta, marunong tumula, marunong sumayaw, i-video mo na 'yan para makita ni teacher. Okay ba 'yon? Ngayon, Nais ko naman na subukin natin ang inyong mga kakayahan. Ito, ituro ang mga larawan na kaya mong gawin at ipakita ito sa pamamagitan ng video. So, alin sa mga sumusunod na aking ipinakita ang mga kaya mong gawin? Okay, kaya mo bang magkulay, gumuhit, bumasa, sumulat, kumanta, uh, magsayaw? I-video mo na ang iyong talento i-video mo na ang iyong kakayahan para makita na natin, makita namin, makita ni teacher at ng iyong mga kamag-aral. So, naintindihan po ba? Madali lang, di ba? Ipakita nyo na yung inyong mga kayang gawin. Natutunan nyo pa na ito pala ang mga bagay na maari o kaya nyo gawin sa tahanan at sa paaralan. Subukan natin ang inyong kakayahan. Okay? Nung nakaraan nating pag-aaral, pinag-aralan natin ang iba't ibang mga guhit at hugis. Tama? So ngayon, subukin natin kung kaya ninyong gawin. Ang unang gagawin ay ito. Gumuhit ng pakurba. Gumuhit ng bilog. At gumuhit ng apat na bilog. Ano kaya ang nabuo natin sa mga guhit at hugis na ito? Ano ang nakikita ninyo? Tama. Ito ay larawan ng isang puno. Opo, puno. Sunod. Gumuhit tayo ng parisukat. Parihaba. Tatsulok. Maliit na parihaba. At maliit na parisukat. At gumuhit tayo ng bilog para sa hawakan sa pinto at hatiin natin ang bintana para kunwari ay nakabukas. Ano ang ating nagawa? Okay, tayo ay nakagawa ng bahay sa paggamit ng mga hugis at guhit. Okay, o mga linya. Hugis at mga linya na ating pinag-aralan. Kaya nyo rin bang gawin ito? kung kaya ninyong gawin, mahusay. Pwede ninyo itong gawin at subukan sa inyong mga papel. Ngayon, para sa inyong gawain sa bahay, ano ang kaya mong gawin? I-video ang sarili habang ginagawa ito. So, yun lang ang inyong assignment para sa ating ikaapat na linggong aralin, part 1. So, meron pa pong susunod sa ating ikaapat na linggo. Hintayin po ulit ang susunod na video na aking ibabahagi sa inyo. At ngayon para sa ating goodbye song